Ikaw si San Pedro. O ako. Nagahiro taron. Ang nga wala na dyan tayo pamugas. Na natunig medyo galon. Wala dyan, lipong na dito. Santa mo sa hiro na sige lala. Karang mo na ako na umito. Karang mo na lago na eh. Oh no! Napay, hapon naman. Wala pa may motor ni Agi. Layo pag itong ako ah. Uy, mintaha. May motor. Sakay ka ba? Hey! Sakay ko. Pulay pa sa ayan to boss. Ayaw nagagat pulay. Fights kayo. Bakit tayo manimay bira? Kalahuwag man kayo. Bakit tayo ni matumba boss? Adili bujoy. Kain karno ni boss. Gusto ka shot boss. Hapon di ka. Adi na ko boss. Kaya hapon na ba? Ikaw boss. Silihan ka ng motor. Sino juga ka sa kaning kaya. Bati ako ng motor boss. Uy, maksa na boss. Mura mapagaro ni Kirox boss. Alila boss, sakay na. Sure, boss ha? Kanan na rin, Dani boss. Kay pasayan eh. Oo boss. Ayun na, sagay na. Gilit boss ha. Pero ginigdara na yung puturo ba? Kata na sa gikitan. Ginit boss ha. Lari ginit ha. Tungan ang puturo boss. Gago! Kulit pusak, kulit bos, kedua di jalan nani bos. Kulit bos, kedua di jalan bos. Bos, pampang na po bos. Iya, batik ni bos. Sama ni depitan ni bos. Putik na manitan ni bos. Asa ka ang depitan bos? Putik na manitanan. Puro kuling naman ni bos. Aso naman eh. Ano naman ito sa langit? Kira naman kaglala. Asa mo si San Pedro? Labay naman siguro na. Ayaw kami balik maghapon ka dito. San Pedro! Pedro! Hey! Abang ko! Ikaw si San Pedro? O ako. Batiyan ang San Pedro eh. Ay, hinawayon ka.